Hello, good morning, good evening, good afternoon mga guys, kung nasaan man kayong lupalop ng mundo, hello sa inyo. And for today's video nga ay ito ang ginagawa namin ni baby, ay naglalaro lang kami. Nakita nyo naman ay nahihirapan na siya sa kanyang buhok na tabunan na ihang dagway. Ay kay nga no, dili man po na siya magpa-fix sa iyang hair. Kung i-fix na ako, galit na galit, gustong manakit. Kaya hayaan na lang natin na ganyan ang kanyang buhok, kaysa naman nung mag-iyak-iyak yan at mag-away lang kami sa buong umaga. Kakabad trip naman ang maagang-maaga, diba? Iyak-iyak yung baby. Kaya hayaan natin siya sa kung anong gusto niya. So ito na nga, itong ginagawa namin ay hinihilot namin ang aming ulo, pangpatanggal daw ito ng stress, pang masahe, mamassage ang yung ulo nito, mahiwagang masahe. Ang saya ni baby, ang saya-saya niya, diba? Kaya feeling ko maganda, kaya sinubukan ko rin. Kaya ayan, marami kasi ako nakikita na ganito na pinopost sa sa Facebook, sa online, ano mang platform. Kaya nainggit ako, kaya nagbili ako ng ganito at subukan ko din naman ito sa aking sarili. Kaso nainggit din si baby, gusto din niya sa kanya lang gagawin. Kaya ayan, hinihilot-hilot ang kanyang ulo. Maganda ito pang hilot guys sa ulo, or may mga katika-tika sa ulo. Ito na gawin mo, wag na yung ito na gamitin mo, wag na yung kamay mo ng ma-infection pa yung hair, ma-infection pa yung ulo mo pag ginakamot mo, kasi hindi naman laging malinis ang ating kamay, makamot-kamot tayo kung saan saan. Kaya yan na lang gamitin natin. Actually, hindi naman masakit yan sa ulo. Masaya nga si baby na ginaganyan siya, diba? Kasi wala kami magawa sa buong umaga. Ayan, syempre laruin muna natin si baby ng konti, kasi may pasok ba tayo sa umagang ito. So laro muna bago kain, at saka bago ako pumasok sa trabaho. Have a good day, have a nice day everyone. God bless, sana masaya lang tayong lahat.